This program is supported by PMEG Premium at Protect Plus Gold. Sama-sama sa laban, walang iwanan. Kulang sa isang taon na lamang bago matapos ang kanyang administrasyon, hinahabol pa rin si Pangulong Rodrigo Duterte na umano'y mga karasang nagawa sa implementasyon ng War on Drugs campaign ng pamahalaan. Hinihiling kasi ng isang prosecutor sa International Criminal Court na buksan ang investigasyon sa posibleng crime against humanity dahil sa murder na nagawa umano ng Duterte administration sa kampanya nito laban sa illegal na droga. Pero sabi ng Malacanang, hindi makikipagtulungan ng Pangulo sakaling pahintulutan ng investigasyon lalo't wala ng jurisdiksyon ang ICC sa Pilipinas matapos kumawala ang bansa sa Rome Statute noong 2019. Ang ganito mga balita, ilan sa mga isyong umaabala sa administrasyon sa ginagawang pakikibaka sa pandemya. Sa ngayon, naungusan na ng Visayas sa dami ng mga bagong kaso ng COVID infections ang Luzon at Mindanao. Isa sa apektado at pinaiiral ang striktong quarantine protocols sa Iloilo City. Kaugnay po niyan ay makakapanayam natin mamaya si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Noong nakaraang linggo, nakalusot na sa ikalawang pagbasa ng Kamara ang panukalang patawa ng 20 pesos na buwis ang bawat 1 kilo ng plastic bags. Inaalmahan ito ng mga plastic manufacturers at ang sabi, mga sari-sari store ang magdadala ng bigat sa ipapataw na batas sakaling mapagtibay. Pagpapahirap nga ba sa mas maliliit ang intensyon ng panukalang batas? Alamin po natin yan kasama si co-author ng panukala, si Nueva Ecija Representative Estrella Gingua Swansing. Ang mga isyong yan sa edisyong ito ng Balitalakayan, araw po ngayon ng Miyerkules, Hunyo 16, 2021. Ako po si Weng de la Fuente. Kagaya nga po ng ating nabanggit kanina, maharap sa kabila ang kasong Duterte administration kung papahintulutan ng International Criminal Court o ICC ang hiling na buksan ang investigasyon sa mga human rights violation na nangyari sa ilalim ng War on Drugs ng Duterte government. Sarap ito ng hinihinging pahintulot ni outgoing ICC Prosecutor Fatou Bensouda para buksan ang investigasyon sa mga alegasyon ng paglabag sa karapatang pantao na nagawa sa ilalim ng War on Drugs ng administrasyon ni Pangulong Duterte sa pagitan ng November 1, 2011 hanggang 2016 hanggang March 16, 2019. May matibay anyang basihan para paniwalaan na nagkaroon ng crime against humanity of murder mula noong July 1, 2016 hanggang noong March 16, 2019 sa pinairal na war on drugs ng administrasyon. Lalo't may pagkakataong ang pulis at iba pang opisyal ng gobyerno anya ang nagplano, nag-utos at minsan ay direktang sangkot sa pagsasakatuparan ng extrajudicial killings. Sinabi ng ICC prosecutor na tinatayang nasa 12,000 hanggang 30,000 sibilyan ang napatay mula July 2016 hanggang March 2019 sa anti-illegal drug campaign. Sa datos, nasa 6,117 na individual ang napatay sa anti-drug operations hanggang noong katapusan ng Abril ngayong taon. Bagamat nag-withdraw na ang Pilipinas sa Rome Statute ng ICC noong 2019, sinabi ni Bensouda na nananatiling may jurisdiksyon ng ICC sa mga krimen na nangyari noong panahon na bahagi pa ang bansa ng Rome Statute. O dito itutuloy din anya ng kanyang kahalili na si Karim Khan ang pagsisiyasat kahit matapos na ang kanyang termino sa mga darating na araw. Samantala sa isyu pa rin po ng pagbaka sa COVID-19, makakapanayan po natin si Mayor Jerry Treñas ng Iloilo City. Good day po sa inyo, Mayor Treñas. Good morning. Opo, hopefully po ay maayos na ang inyong pakiramdam, Mayor. Better na tinamaan ako ng pneumonia. Na ospital tayo ng 3 araw. Nigyan akong antibiotics through IV. And better na. I am feeling stronger.
it takes a while pala to feel better after you get a pneumonia bite. Mhm. Ay. Mukhang ano. Ayun. Yun po kasi sumasabay pa no dahil sa ngayon po medyo tumataas pa din po ang kaso ng COVID sa inyong lugar. Kumusta na po ba ang mga pagharap na ginagawa po natin dito sa pandemyang ito? Well, we are still under MECQ. This will be 1 month and a half more under MECQ because we were already under MECQ for 3 weeks. I have allowed the non-essential businesses to open up to 30%, except only spas, massage clinics, gyms, which are still prohibited under the omnibus rules of the IATF. I am already appealing to the businessmen to really understand the restrictions because we have no choice. And I told them the real situation in Iloilo City. We have to all understand that Iloilo City is a regional center. Kaya't as a regional center, lahat na may severe or maybe moderate na COVID cases coming from the whole island of Panay, Antique, Capiz, Aklan, and the municipalities of Iloilo, together with Guimaras. Lahat pupunta yan sa referral hospitals ng Iloilo. Kaya very important, as I have always requested DOH, that we have additional nurses, additional personnel for the public and private hospitals so that they will be able to treat more COVID patients who are moderate and severe. And even those with mild, if they have comorbidities like diabetes, high blood, cancer, dialysis, and the like. All our COVID beds are presently full. I have been in constant dialogue with the doctors. We need beds, additional COVID beds. We need personnel. PhilHealth has to pay. The hospitals, I think it was 860 last March. I'm sure there are more right now. And ultimately, we need more vaccines. Vaccines have been given to us, but only on a very limited way. As a matter of fact, we did not have any vaccination last week. And we were told only yesterday that we will be receiving an additional 10,000 doses of Sinovac. So we will be able to have another rollout, probably starting late this week up to next week. It has come also together with the schedule of the second doses for Sinovac. So we have to do the injections for the second doses first, and then we proceed with the first dose. Mayor, so far po ngayon, dumating, sabi nyo nga po, nadagdagan na din yung bakuna, pero hindi pa din po sasapat, dahil sa medyo marami yung kailangan po nating bakunahan sa Iloilo City. Pero doon po sa mga previous na nabanggit ninyo sa amin na kakulangan ng nurses at ng doctors at ng mga medical frontliners natin, did the Department of Health responded to your request already po ba?
The doctors requested for 125 nurses. DOH has given 50. There are already, I think, 10 uniformed personnel who are medical frontliners coming from BFP who are helping out in one of the hospitals. The city has hired 23, but some of them are still completing their papers. 5 of these 23 have already been dispatched to the hospitals. We hired also 44 nursing aides. One half of them have been dispatched to the hospitals. 22 utility workers. I think we were able to get 20 already, and they have been dispatched to the hospitals. With this number po ba, is it enough? Kulang pa rin, no? Kaya ang hinihingi namin, sana ang DOH naintindihan ang sitwasyon sa mga hospital para matulungan na lang na maigi ang mga hospitals. Kasi ang tingin ng mga doctors, medyo tatagal pa ito ng konti. Hanggat hindi tayo nakabakuna ng isang segment ng populasyon natin, pareho pa rin ang cases. No? We need more vaccines because we really need to vaccinate the A4 sector because they're the ones going out. They're the ones earning a living, and eventually they're the ones who are infecting their senior citizens or children in their houses. No? Last night, my wife got a call from one of our friends in the barangays that her 7-year-old grandson was already infected. So you know, as in NCR, when you had community transmission, cases are really all over the place. We try to contain it. I will have my own COVID team meeting at 9. We will talk about it again. But there is already community transmission. And ultimately, I think what we really have to do is, one, increase our hospital capacity, assume that we will be having more COVID moderate to severe cases, not only coming from the city but from the whole island of Panay and Guimaras. Prepare more COVID beds by getting more medical personnel. Prepare more COVID beds like remdesivir and the rest, which are needed for treatment of severe treatment of COVID. We need more ventilators and high flow oxygen cannula, and ultimately allow PhilHealth to pay the hospital so that they can better respond to the problem, and more vaccines. If the IATF can allocate 220,000 doses of Pfizer to Cebu, we will also request for our proportionate share. While the Iloilo City has procured vaccines, 600,000 from Astra, 70,000 from Novavax. We were told that for Astra, only 15,000 will arrive.
starting July and another 28,000 in August. For the rest of the year, we do not have any idea how many will be delivered to us. For Novavax, they said that it will come starting last quarter of this year without any uh, schedule. We are going to approve today, this morning, additional funds for Covaxin so that whichever vaccine will be delivered right away to Iloilo, we can use them to protect our population. We're looking at a total population of Iloilo 500,000 times 70%. That is 350,000. Plus another 100,000 for those who are working here but are not residents of Iloilo. So we are looking at a targeted population of about 450,000 people. So, Mayor, wala naman po bang problema about the vaccine hesitancy in your area? Ano? Ang problema namin is Kulang. vaccine availability. Okay. So, sa ngayon po, ano yung ibang mga strategy pa na ginagawa po ng local government to address this issue of the pandemic po? Well, we open up more quarantine facilities. There are about 500 who are now in the quarantine facilities. We give food to them every day. There are also some patients who are already in the hotels managed by the hospitals. I think there are 5 hotels already where there are patients who need to be hospitalized, but due to lack of hospital beds are in different hospitals, and they are managed by the nurses of the hospitals just to make sure that everyone will be given medical care in whatever nature or kind. Oo. Mayor, kumustahin na din lang namin po yung inyong Vice Mayor dahil nabalita na nagkaroon din po siya ng infection? Yes, the Vice Mayor, together with his wife and his children and everyone in his household, were positive. He called me yesterday that he is about to be discharged this morning. That's good news. Pero ang isa po sa nakikitang dahilan daw ng surge dyan po sa area ng Visayas ay yung mga gatherings at yung mga celebrations na ginagawa. So the people cannot parang they cannot avoid being apart from each other. Parang yung social distancing po ay doon nagkakaroon ng problema. Is it true po ba, Mayor? Since 3 weeks ago, we did not have any gatherings, any gathering of whatever nature or kind which come to our attention. People are asked to explain. And after receipt of their reply, necessary action will be given. We have not allowed any gathering of whatever nature or kind. If there is only any gathering when it's the vaccination, because at the moment we already have 2 big vaccination sites. One at Central Philippine University, one of the oldest universities in the Philippines. Another is in the Iloilo Convention Center. It's a big site. It's the iconic convention center in Iloilo City. And the third, which we are going to use this year, is the gym of the University of San Agustin. Again, one of the oldest universities in the Philippines. These are very big sites. And we are using these sites because we will be able to ensure
physical distancing, even if there's a lot of people there. It's been month-long fight, ano po, Mayor, dun sa naging surge po. Do you see any positive side na dadating po sa inyo sa mga darating na araw? Are you winning the war against this pandemic po ba? Weng, ultimately, ang malaking tulong ang vaccines. No? We have been promised by Secretary Galvez some vaccines. What happened to the United States? What happened to Europe? What happened to the NCR? When there were several surges, ultimately what stopped the surges was the vaccines. Really, I don't think we need to be medical people just to understand that. Because once you are vaccinated, whether it's a Chinese vaccine or a Western vaccine, at least our data shows that none have died. No? You still continue to be infected, but you will not die of the virus. But people who have not been vaccinated actually die because of the virus. We have 5 deaths every 3 days. And they become part of the numbers after they die because we have left them behind, unfortunately, because of the lack of vaccines. We want to be vaccinated, and the Ilonggos are falling in line to be vaccinated. In one vaccination center, because they knew that all the first doses were about to be finished up, 500 persons just lined up to be vaccinated. It's really, there is no problem about vaccination and the acceptance of the people to be vaccinated. It's really the problem of the lack of vaccines. We stopped vaccination last week because there were no more vaccines. Mayor, when do you expect your procured vaccines to arrive po ba? Well, for Astra, 600,000 doses, we were told that July we will have 15,000 and August 25,000. They do not have any schedule for the rest of the year. For Novavax, it's supposed to come last quarter of this year. And then this morning, I will be approving another budget for Covaxin. They promised to bring in starting August 25,000. So really, we are really at the mercy of the national government in the meantime. Ayan. Ako, thank you so much for your update po, Mayor. Do you have anything to say with the government po or any call for the government? Well, I will repeat what the Western Visayas Physicians Association has said in their manifesto. They are requesting from Secretary Duque and Secretary Galvez, first, more vaccines. Second, more personnel for the hospitals so that more COVID beds can be made available. More COVID medication, more ventilators and equipment, and finally, more vaccines. We need to be able to take care of our people here. Okay. But we need the tools so that we will be able to take care of them. Yun.
Thank you so much for your time, Mayor. Pagaling po kayo at sana ay patuloy pong umayos na ang sitwasyon sa inyong lungsod. Yes, let us continue to pray to the Lord our God to make sure that we are guided insofar as the leaders are concerned, and for protection for our constituents so that they will not perish during this pandemic. Salamat po. Yan. Good day po sa inyo. Ang atin pong nakapanayam ay si Mayor Jerry Treñas ng Iloilo City at sinabi niya nga ay they are at the mercy of the national government dahil talagang ang kailangan po nila ay bakuna. Ang inihalimbawa nga niya dito sa Metro Manila nung magkaroon ng surge at dumating ang mga bakuna, nagkaroon na ng mga vaccination rollout, ay umayos ang sitwasyon. At ngayon nga po ang Metro Manila ay naungusan na ng Visayas region doon sa mga mataas na kaso ng COVID. Pero ang sinasabi nga po ni Mayor Treñas, ang kahilingan nila ay maraming bakuna, dagdag na mga medical personnel, mga doktor, nurses, dagdag na mga gamot, at dagdag na mga ventilators at oxygen para doon sa mga nasa facilities na ngayon ay nagpapagaling po sa COVID at bumabaka dito sa virus na ito. At ang isa pang panawagan nila, noong unang nakapanayam natin, yun na din yung panawagan nila, magbayad na daw ang PhilHealth doon sa mga pagkakautang sa mga ospital para may magamit na sila para doon sa pag-aasikaso sa mga kababayan nating may sakit ng COVID. Ang iba pa mga balita sa amin pong pagbabalik. Ano ay? This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Factual, We have to defeat the virus everywhere. timely information, balanced, not only in the country, but also abroad. I'm certain of one thing. Interviews that people need to know. Watch Agila Pilipinas! A one-hour newscast of reports coming from regional hubs in Luzon, Visayas, and Mindanao. Know the important updates in Asia in ASEAN in Focus. Track the latest stories in the provinces in Agila Provincia. Sa mga taga Iloilo at Antique, mapiyang Tune into Mata ng Agila, the evening primetime news program of Net25. Balanced and objective, Mata ng Agila covers national and international issues, tackles news on business, health, science and technology, entertainment, sports and human interest features, and current events. And Eagle News International delivers the latest global reports, impartial, accessible, and up-to-date. It brings to fore EBC's rich international scope and access to valuable information streams. Well, thank you to thank our help outdoor. Catch these programs on Net25. You can also watch our news programs through eaglenews.ph and Eagle News Facebook page and YouTube channel. Nagbabalik ang Balitalakayan sa naunang isyu pa rin sa ICC. Hindi makikipag-cooperate si Pangulong Rodrigo Duterte sa namang posibleng pagsisiyasat ng International Criminal Court o ICC sa mga napatay sa War on Drugs campaign ng kanyang administrasyon. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na anumang hakbang para isulong ang investigasyon ay legally erroneous at politically motivated. Ginawa ni Roque ang pahayag kasunod ng hakbang ni outgoing ICC Chief Prosecutor Fatou Bensouda na hilingin sa ICC na buksan ang full investigation ng drug war killings sa Pilipinas dahil posible umanong nag-commit ng crime against humanity ang administrasyon. Sinabi ni Roque na
Ang political issue ang hakbang, na isang political issue ang hakbang at hindi makikipag-cooperate dito ang presidente hanggang sa matapos ang kanyang administrasyon sa June 30, 2022. Dagdag pa ng Malacanang, hindi na miyembro ng ICC ang bansa at kung walang kooperasyon ng Pilipinas, hindi maaaring makabuo ng kaso ang ICC. Bukod dito, sinabi ni Roque na wala ring jurisdiksyon si Bensouda para imbestigahan ang alegasyon ng crime against humanity o malawakang systematic attack laban sa sibilyan, lalo't coincidental o collateral ang ilang namatay sa kampanya dahil karapatan din ng polis na ingatan ang sarili lalo't nanlalaban ang mga napatay na suspect. Hindi rin na niya pinapahintulutan ng investigasyon sa ilalim ng prinsipyo ng complementary na nagsasaad na maaari lamang magsiyasat ang ICC kung sasang-ayon din ang Estado sa nasabing pagsisiyasat. Inilarawan naman ng gobyerno ng Pilipinas sa pamamagitan ng Department of Foreign Affairs na deeply regrettable ang hiling ng Chief Prosecutor ng ICC para imbestigahan ang war on drugs ng Duterte administration. Sa statement, sinabi ni DFA na bumuo ng interagency panel ang gobyerno ng Pilipinas para repasuhin ang anti-drug operations na sangkot sa pagkamatay ng ilang suspects. Isinasaad pa sa statement na gumawa ng konkreto at progresibong hakbang ang gobyerno ng Pilipinas para tugunan ang mga alalahanin sa kondisyon ng anti-illegal drugs campaign at kamakailan isinapinal sa United Nations ang isang joint program on human rights. Humihiling ng otorisasyon si ICC Prosecutor Fatou Bensouda para ituloy ang investigasyon sa war on drugs sa Pilipinas kasunod ng pagtatapos ng preliminary investigation. Pero sa pananaw ng DFA, ang ICC ay court of last resort at ang pagsisiyasat nito ay complementary at hindi primary jurisdiction para litisin ng sinumang responsable sa mga seryosong krimen na may international concern. Sinabi pa ng DFA na ang Rome Statute at ang Office of the Prosecutor ay dapat magpaubaya sa primary criminal jurisdiction ng bansa habang ongoing ang proceedings. Kaya para sa DFA, ang hakbang ay tahasang paglabag sa prinsipyo ng complementarity na siyang saligang prinsipyo ng Rome Statute. Bubuhayin muli ng isang mambabatas sa Amerika ang panukala namang ibinbi ng military aid ng Estados Unidos sa Pilipinas dahil sa mga alegasyon ng mass human rights violation sa ilalim ng Duterte administration. Sa isang online forum na inorganisa ng Malaya Movement, inanunsyo ni Representative Susan Wild ng Pennsylvania 7th District na bubuhayin niya ang Philippine Human Rights Act na tugon umano niya sa laganap na paglabag sa karapatang pantao sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Rodrigo Duterte. Isinasaadaan niya sa panukala na hindi dapat gugulan ng US taxpayers' funds ang supply weapons ng rehimen na bayolenteng tumatarget sa mga kalaban sa politika. Ipinagsisinter din ni Wild na dalawang administrasyon ng Amerika ang walang interes na questionin ang armed support sa Duterte government. Inalimbawa ni Wild ang anay pagpatay sa mga kritiko, labor organizers, miyembro ng simbahan, kabilang ang pagkamatay ng 9 na aktivista sa isang police operations na tinaguriang ng media bilang Bloody Sunday dito sa Pilipinas. Sa pamagitan na niya ng pagharang sa military aid hanggang hindi natutugunan ang human rights standards, patunay itong naninindigan na sa karapatang pantao at hindi lamang rhetoric. Welcome sa Pentagon o US Defense Department ang anunsyo ng Maynila na nagsususpinde sa loob ng 6 na buwan ng desisyon sa pagpapawalang bisa ng RPUS Visiting Forces Agreement o DFA. Inanunsyo ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin ang desisyon ng Pangulo na extension sa pagbuwag ng VFA habang tuloy na nag-uusap ang mga kinatawan ng Pilipinas at Amerika sa magiging bagong probisyon ng kasunduan. Sa statement, sinabi ni Pentagon spokesman John Kirby na pinahalagahan nilang Pilipinas bilang kapantay at sovereign partner sa bilateral alliance at nakakatulong ng malaki ang partnership na ito hindi lamang sa seguridad ng dalawang bansa, kundi sa pagpapatatag sa rules-based order na pakikinabangan ng lahat ng bansa sa Indo-Pacific.
Nakatakda sanang magtapos sa Agosto ang 2 dekadang kasunduan na sa pananaw ng ilang analysts ay magreresulta sa disappointment ng magkabilang panig dahil hindi pa nare-renew. Ito na ang ikatlong pagkakataon na sinuspinde ang pagwawakas ng naturang kasunduan. Ang VFA ay nakatakda na sanang ibasura noong August 9 ng nakaraang taon pero pinalawig ito ng gobyerno hanggang June 1 dahil sa political developments sa rehiyon. Ang iba pa mga balita sa aming pagbabalik. Sa panahon na laganap ang mga sakit, katuwang nyo ang BMEG Premium at Protect Plus Gold. Gawa sa state-of-the-art facilities ang BMEG Premium Feeds. Kaya ito ay safe, sanitized, and hygienic. Walang dalang sakit, certified, malinis, sariwa at sigurado. At para laging malinis ang paligid, gumamit ng Protect Plus Gold. Isang safe broad-spectrum disinfectant na pumapatay ng mga virus, bacteria at fungi. BMEG Premium at Protect Plus Gold. Sama-sama sa laban, walang iwanan. Impormasyong mahalaga sa taong bayan. Patas na pagbabalita. Papakinggan ang magkabilang panig. Lilinawin ang mga issue at kaagad na ihahatid ng objektibo. Mata ng Agila. Tumadagit ng pinakasariwang pangyayari, hindi lamang sa loob ng bansa, kundi sa iba't ibang panig ng daigdig. Mula sa Eagle News Teams at sa tulong ng makabagong teknolohiya, tiyak na makakalap kaagad ang katotohanan. Para sa mas matalas, malinaw at malalimang pagbabalita. Ito ang mas pinatalas na Mata ng Agila. Inihahatid ng veteranong broadcast journalist na si Eli Saludar. Kasama si Binibining Pilipinas Intercontinental 2019, Emma Tiglao. At pinangungunahan ng batikang mamamahayag ng bansa, Vic De Leon Lima. Mata ng Agila, Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 8 ng gabi, dito sa Net 25. Inalmahan ng Philippine Plastic Industry Association o PPIA ang isinusulong na plastic bags tax bill sa Kongreso na magpapataw ng buwis at kokolekta ng 20 pesos na excise tax sa bawat kilo ng locally produced at imported plastic bags. Sabi ng PPIA, ang pagpapataw ng 20 pesos na excise tax sa plastic bags ay magiging pabigat lamang sa mga kumpanya, lalo na sa mga maliliit na negosyo gaya ng sari-sari stores na karaniwang gumagamit ng produkto sa kanilang arawang operasyon. Naipasa na ng Kamara de Representante ang House Bill 9171 sa ikalawang pagbasa bago ang adjournment sine die na kung ganap na maisa sa batas ay magbibigay sa gobyerno ng kita na aabot sa 4.9 billion pesos. Hindi lamang ang PPIA kundi maging ang Associated Labor Unions, Trade Union Congress of the Philippines at ang Federation of Philippine Industries o FPI ay nagpahayag din ng pagtutol sa nasabing panukala. Sinabi ni PPIA President Danny Ngo, mas mabuti pang magpasa ng batas na magpapalakas sa recycling kaysa patawan ng buwisang produkto. At kaugnay po niyan, makakapanayam natin si Nueva Ecija Representative Estrelita Ging Swansing na co-author po dito sa panukalang ito. Good day po sa inyo, Congresswoman Ging. Magandang umaga, Ma'am Weng, Opo. at sa iyong tagapakinig. Opo, yun nga po sa nauna nating balita ay inaalmahan at nagpoprotesta yung mga plastic industry group at maging yung ilang mga grupo po ng negosyante at mga manggagawa dito sa dagdag na buwis daw na ipapataw sa plastic bags. Makakaapekto nga ba ito dun sa mga maliliit na negosyo? Tama yan, Ma'am Weng, talagang ang purpose naman natin dito, sa panukalang ito ay para ma-reduce yung paggamit nitong mga single-use plastic bag. So, talagang tataas ang presyo dahil dito sa excise tax na to. Pero, yun nga po, ano-ano po bang mga klase ng plastic yung papatawan ng mas mataas na buwis batay sa inyong panukala? Dito, dalawa lang ang coverage nito. Ito yung labo
labo plastic bags na ginagamit kapag bumibili ng ulam sa karinderya at yung mga sando bag. Ito po yung single use lang. Isang beses lang ginagamit. Opo. May dahilan po ba, Kongging, bakit po ganito yung naihain ninyo na panukala? Although nabanggit nga ninyo po kanina na para maiwasan na din yung paggamit ng plastic. Ano po yung alternative na isinusulong para po dito? Siguro gusto ko munang paliwanag kung bakit ito yung aking panukala. Dahil yung Pasig River natin, ang pinakamalaki na nagko-contribute dun sa pagbaha ay dahil dun sa, ang unang-una ay styro, itong mga styro. Tapos pangalawa, ang sandbag, at ang pangatlo ay yung labo, labo plastic. So, ang gusto sana natin dito ay mag-shift na tayo sa ibang lalagyan, no? Like for example, biodegradable na dapat, at saka yung mga bayong. Instead na gumamit tayo ng sandbag, ay bayong na ang gagamitin natin para nagagamit natin palagi, hindi yung pinatapon na natin kaagad. Ay, yun nga po. May binabanggit po yung grupo ng mga plastic manufacturers na instead of buwisan daw po sila, bumuo na lang ng batas para palakasin yung recycling. Ganito, ito naman talaga yung magiging, in the long run, ito yung mangyayari. Kaya nga, sinasabi ko kanina, na recyclable na materials dapat ang gagamitin natin at hindi yung single use lang. So, in the long run, ganun talaga ang mangyayari dito. Dati so, naman... Sige po, go ahead po. I-reduce natin yung single use at ipopromote natin yung recyclable. Kongging, kasi may mga LGUs po tayo na nagpasa ng ordinansa na hindi na pwede yung mga single-use plastic bags. Pero kumusta po ba sa monitoring ninyo? Yun din po ba yung isa sa konsiderasyon kaya isinulong na ninyo yung panukala kasi hindi din naman nasusunod po yung karamihan doon sa mga ordinansa? Tama yan, Ma'am Weng. In fact, kung di ako nagkakamali, parang 22 na LGUs ang merong ordinansa. Pero hindi talaga siya nababawasan, Tapos, ang isa dito, Ma'am Weng, ang makukolekta na buwis ay itutulong natin dun sa solid waste management ng LGU dahil walang pondo ang LGU para magkaroon sila ng solid waste program. So, 100% nito ay isusuporta natin dun sa LGU. Kasi ito yung main problem talaga natin, kaya hindi naiiwasan yung pagbaha. Lalo na nga po, papasok na naman ang tag-ulan. Kaya makikita natin, kapag nagkakaroon po ng mga storm surge sa Manila Bay, karamihan ng bumabalik na basura sa atin, puro mga plastic. Opo, tama po kayo, Ma'am Weng. Kaya naisip ko talaga na ito yung paraan na ma-reduce yung pagbaha. So second reading pa lang po ito pero good as na po ito, pass na ito, di ba, Kong? 100 po na members of the House of Representatives ang nag-co-author dito sa aking bill na ito. Kaya naghihintay na lang po ito ng third reading. Yan. So baka may mensahe po kayo na gustong ipahatid po sa ating mga taga-subaybay. Lalo na kasi ang pinunto po nila, mga sari-sari stores daw po ang magdadala ng bigat dito sa dagdag na buwis. Siguro, ang message ko lang, mensahe ko dun sa ating mga kababayan na maapektuhan, sana wag na lang nila tingnan yung sarili nila, Dapat ang tingnan natin dito yung epekto dun sa ating kapaligiran. Alam ko na siyempre matatamaan, masasaktan yung mga negosyante, pero mas sana tingnan nila yung masamang epekto dito. Yan. Maraming salamat. Yun lang.
Opo, Ma'am Weng. At yun lang ang mensahe ko. Sana makita nila yung advantage nitong aking ginagawa. Ayan. Good day po sa inyo at maraming salamat po sa pagkakataon ngayong umaga. Maraming salamat, Ma'am Weng, sa pagkakataon na binigay ninyo sa akin para maipaliwanag ko itong tungkol sa panukalang ito. Maraming salamat po. Okay po. Ang atin pong nakapanayam ay si Congresswoman Estrelita Swansing ng Nueva Ecija at siya po ang isa sa co-author dito sa panukalang batas na magpapataw ng buwis excise tax, 20 pesos excise tax doon sa mga single-use plastic bags. Ang mga maapektuhan daw pong produkto dito yung mga labo plastic, yung pinaglalagyan ng binibili nating ulam at yung mga plastic bags na kapag pumunta po tayo sa mga palengke, sari-sari store, dyan po naman inilalagay yung ating mga binibili. Ang isang layunin ng kanyang panukala ay maiwasan na yung paggamit nitong mga plastic na ito once and for all para makatulong din naman sa ating kapaligiran. Ito po kasing mga produktong ito ay hindi siya natutunaw, kaya kapag tayo naman po nasasaksihan natin kapag may mga pagbaha na nangyayari at kaya nagkakaroon ng pagbaha dahil sa bumabara yung mga plastic doon sa mga daluyan ng tubig. Pero ang sabi nga noong ilang mga negosyante, dapat daw yung pagpapalakas ng recycling ang dapat na ikonsidera at gawa ng batas. Pero kapaloob din po yan dito sa panukalang ito. Ang iba pa mga balita sa aming pagbabalik. Events happen around us all the time, in our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced, eagle news, because we live in interesting times. Malalayong lugar ang kanilang narating para maghanap buhay. Tulungan ang pamilyang iniwan sa sariling bayan. Yan ang ating mga overseas Filipino worker. Pero dahil sa di pangkaraniwang pangyayaring hatid ay krisis, may ilan sa kanilang nagpasyang umuwi. Pinagyaman ang sariling lupain, nagtayo ng negosyo na kasama sa puhunan ang sipag at tiyaga. Ang mga OFW, maraming sakripisyo, ninanais maging kapaki-pakinabang maging sa kanilang pagbabalik bansa. Sapagkat ang ating mga bagong bayani, Pilipino pa rin sa puso at damdamin. Magbibigay ng AstraZeneca vaccine ng gobyerno ng Japan sa Pilipinas. Ito ang inanunsyo ni Ambassador of Japan to the Philippines, Kazuhiko Koshikawa, sa kanyang Twitter post. Hindi pa tiyak kung kailan at ilang doses ng bakuna ang donasyon, pero tinitiyak ni Ambassador Koshikawa na mayahatid sa bansa mga naturang bakuna sa lalong madaling panahon. Sa pagdinig ng Senado, kinumpirma rin ni Finance Secretary Carlos Dominguez III ang donasyon ng Japan-made AstraZeneca vaccines. Ayon pa kay Dominguez, marami pang mayayamang bansa ang nakatakdang mag-donate ng aabot sa 1 bilyong bakuna sa World Health Organization-led COVAX facility. Samantala, nasa 82.5 billion pesos ang inilaan ng gobyerno para sa vaccination program.
Hindi pa rin inaalis ng Pilipinas ang travel ban na ipinaiiral sa mga biyahe galing sa India at 6 pambansa. Sa halip, pinalawig pa ng gobyerno hanggang sa June 30 ang ipinataw na travel restriction sa lahat ng pasahero na magmumula sa India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, Oman at United Arab Emirates. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, layo ng travel restrictions ang iba yung pag-iingat upang mapigilan na makapasok sa bansa ang COVID-19 variant na unang natuklasan o na-detect sa India. Iniulat naman ng Department of Health na naungusan na ng Visayas ang Luzon at Mindanao sa mataas na kaso ng COVID-19 infections. Sa nakaraang 2 linggo, nakapagtala ng 63% growth ang Western Visayas, 59% increase naman sa Central Visayas at 116% spike sa Eastern Visayas. Lumobo ang kaso ng virus infection sa Visayas sanhi ng minimal observance sa basic health protocols gaya ng tamang pagsusuot ng face masks, madalas na paghuhugas ng kamay at physical distancing. Sinabi pa ni Health Epidemiology Bureau Director Althea de Guzman na madalasing magsagawa ng mga pagtitipon at handaan na nagiging super spreader events sa kalaunan o sa kalakihan ng Central Luzon. Bagamat binabantayan ng DOH ang Visayas, hindi pa rin daw binabalewala ang NCR at 8 lalawigan kung saan ang sitwasyon ay nananatiling fragile. Sinabi ni De Guzman na kahit mababa ang kaso sa Metro Manila at 8 pang lalawigan, tumataas muli ang ICU occupancy rates sa mga ospital sa Metro Manila at 8 iba pang lalawigan o pahiwatig na nagsisimula na namang mapuno muli ang mga ospital. Kabilang sa high to critical ICU utilization rate ang La Union, Tarlac, Rizal, Cavite, Benguet at Agusan del Sur. Hanggang noong June 14, Calabar Zone ang may pinakamataas na bagong kaso, sinundan ng Metro Manila, Western Visayas, Central Luzon at Davao. Upang masiguro ang kaayusan sa lansangan ng Lungsod, Quezon, inilunsad ng Quezon City Police District ang sarili nitong bike patrol. Ipinakita ng mga kapulisan ang kanilang mga kasanayan sa paghuli ng mga lumalabag sa batas gamit ang kanilang bisikleta. Binigyang diin ni Mayor Joy Belmonte na layunin ng pamahalaang lungsod na mapalawig pa ang paggamit ng alternatibong transportasyon kung kaya't naging prioridad ang pagsasaayos sa mga bike lanes at agad na ipasa ang QC Safe Cycling and Active Transport Ordinance. At yan po ang Balitalakayan na teleradong handog sa inyo sa pagtutulungan ng Radyo Agila at Net25, ang programang tumatalakay sa mga pangunahing mga balita kasama ang mga personalidad sa gobyerno at lipunan na magbibigay linaw sa mga pangyayari ngayon at paano ito makakaapekto sa mga karaniwang mamamayan. Samahan po kaming muli bukas. Ako po si Went de la Fuente at itong Balitalakayan. We live in interesting times.